Pagkaw ka nang ito sa pagkawal. Kung ay talogay na rin pa, siya na mo. Madali. Ayaw. Kapatid na gano'n. Kapatid ka gano'n. Kasi natangan ko. Ano daw kanto lang, pero ang to lang mga may mga ang makaran buwan na pati ano po mo mga libre mo mga iyo. Ay, Nadiri nga ano ba
Nakukulit yun. Nakukulit ako. Ah, kaya mo kasi paguran. Parang ito. Ang ayip, anong babago? Magkakit ka na, Rob, di ko na raw. Baba. Sit kayo inside. Inside, tama.
Tapos kung ano kaya nga, kaya magaling ko na daw ito. Nakawa. Yan, sa tugaw. Ay, kuya. Bukit ito nga dyan. So, umakay mo sa trabaho daw. Di mo natatao. Di mo natatao. Yung itilaga na nga, pakadilaga mo na nga. Putang mo na ba yung tugaw? Sabi ko niya. Para mo ko sa mga kawat. Mga skills ba sila? Para isip itong kalaban na sinergy itong bumbong ito. Mga kapil mo ay bumbong. Tapos alam na kayo, tapos kang saya ba ka? So dyan, doon na kami para buraw at sumarap. Nagkaw na rally yung mga tiwala sa puli. Magkakaroon pa ka? Talagang daw, anong tira ko bugat ko? Pwede mo tira ko bugat. Eh, nagala ako. Ano ba? Ito. Doon ko yung kati. Hanggang, nasama. Yan, ano to? Kaya. Alam ka, ano mo? Yung mga pakonte. Hindi ko nahihirapan ako mag-isip-isip. Hindi ko nahihirapan pa kumagana. Politisip ako dito. Politisip ako ganyan. Dia lagi itu jadi Marayo pa ni. Ang ano sa kaya kamo palagi. Tekan sa tired. Tekan sendo. Pagkakit sa siya. Kaya pa ito naman nakarap. Kaya nung siguro kung may sadili kung hindi ko ito nag-reply ka pa. Nag-shot ka pa. Okay? Kita malos doon sa kanay. Pero mag-protection nila ako. Kailangan ko kumalot nga. Ano kung sa hindi mag-aran-ano ka mo dyan. Matak na ako nakakawa. Pero mga puti o lang ay. Pati mata mga puti na. Tapos ang ano, kang puti mo ba ka? Pero na mga puti o na.
nainit, ha? Kaso ano, nagkatulog sa mga ito. Ano, alas 12. Ang nagkanamit doon, baka pumunta sa akin. Malas yung, alas yung mga, malas yung day. Then ako nagpurpamaw ko. Ay, nagpurpamaw, ay, ano, bang bing. Tapos lagi matawang pagkagal, shit yung nga. Dapat siya lang sa, ay, lagi matawang sa doon, para, hindi ko kasi ako. So, alas 2 pa rin nga, ibo ka Togs. Ito nga, yung mata ko, ito na oras na pala. Togs. Togs, ito nga, yung mata ko, alas 2. Ito oras na pala, 15 hours. Ano yung nga, yung day? Daw, nakakawat na ko sa. Laban ako. Eh po, tandiktik ko kasi ko matulog ngay. Puta, stress na oras, nakatulog ko pala. Daw, din ang gitulog ko gapon. Anong may wak na tulang gali, parang taro, nagkakadawin snake. Kaya sa likod ko ang ayok. Bukay yun. Nasama. Ang ay, dalaw ko sa malata. Ay, ito. Wala! Duling! Wala! Okay, let's go. Ingon tayo may nagkapit. Vietnam na. Then, ano yun? Matay meron. Dami siya pwede ka mag-load. Mga ganang tao din yun. TPG. Di man sa tao, di man tikip. Bobo. Bobo nga. May talawag po ito, di ba mga all peaceful kami gawa. Sinasabi ko ito. Dahil, ito lang maganda ko lang. Mga takasaro. Ito naman. Siguro, teka na ka ngayon, bali. Diba naman nalaman ako. Mga tawa. Hindi kami. Ito pala pa. Ay, nagpapalito. Ay, nagpapalito. Baca Marti. Sino Marti? Kapaliti.
Taas mo pa daw. Ha? Bakit ako ano? Doon sa B, iba ang tibilig sinayip. Yung hayop na dito, tabo. Iwan ka o walat mo ng hayop na talagang tama. O, kaduling ang Ganun mo, kayo na yung mga mo. Mga lima-lima ka na. Inatod ka mo pa Mga kamot yan. Masigil din ka na mo. Dahil maano. Ini mo. Putmin. Okay na ako na. Sabay na ka. Bata ba iba din? Ano? Ako. Iba din mo na dyan. So, punta na ako tuwa ko. Sabi ko, hindi ko yung pero padahal si ano, dito, ginibuhat ako na. Ulit ka, kahit tinanong mo yun. Hindi nga daw, ano, kung siguro pa. Wala pa. Wala akong review. Anong timplan ng kape? No. Ano na naman din siya? Ito, dadalo ko to. Ha? Ano naman ang mundo? Iyo. Bumbo. Bago na ito, marami sama. Nakain! Nakain na kaduko! Nakain na kaduko na. Iyan to. May tao. Dahil naman. Ano ko naman ikang gagong ano? Ito nga, nakubo. Alam niya, mo, dapat natatalaman. Ano? Lakis ka din. Lakis ka din. Siraan ito. Yung saka, ito. Ito. Layo. Ang nagbuwa ko. Ano kayo? Nabang kayo ito. Hindi. Ano? Sa akin kung suyod kayo mo, ako yung sa akin na kayo. Ano ba?
Mura ako. Japan outfit. Mura po. Puta na yan, lagot dito ko yung Manila, Papanila. Bilang ka, nakayang nabangag na nalipon sa mapa. Ito lang. Kapit ko nga yan, G. Laputang inang nagdalito. Ay, ito pala ako pala na. Ako ba na nakuha ko? Kung ang ito arang pupugoy mo. Diba, yun? Nag-drop na ako. Gago ka na mukha. Bandog machine ka. May mixing the toast. Pwede mo lang yung mixing ulit. Hindi kaya. Saan ako pakalipid doon? Common. Yung. Naray ko na ako. Tama na doon. May gawa na ako ito. Napakakira. Gago pa na mukha. Kung susuka yung nagtatago. Lang, pag